Sa ulo ng mga nagbabagang balita. PMA valedictorian ng Madasigon Class of 2023, inalala ang dalawang pumanaw na kaklase. Tulo sa mga pwesto sa Block 4 ng palengke ng Baguio ngayong tag-ulan, perwisyo ang hatid sa mga tindero at mga mamimili. Pinakamalaking wind farm sa bansa ipinasilip. Tarlakenyo na international pageant title holder nagpursigi upang makaahon sa kahirapan. Sining, sandata ng ilang mag-aaral laban sa mga mental health problems. At naudlot na seniors ball ng isang paaralan sa Pangasinan natuloy dahil sa bayanihan. Magandang hapon, Northern Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Napuno ng emosyon ang pagtatapos kahapon ng PMA Madasigon Class of 2023. Dalawang kasapi ng batch na pumanaw, inalala ng class valedictorian. Narito ang report. Graduating class, the PMA Madasigon of 2023. Taas noo at matikas na pumarada sa Borromeo Field sa huling pagkakataon bilang mga kadete ang 310 miyembro ng PMA Mandirigmang May Dangal, simbolo ng galing at pagbangon o Madasigon Class of 2023 na nagtapos kahapon. Valedictorian ang 22 anyos na tubong Batangas na si First Class Warren Leonor. Alay niya ang 14 na parangal sa magulang at mga kapatid. Parang sobrang kita ko po na proud yung parents ko, and by that po parang nakikita ko na nagtagumpay ako na may pakita sa kanila na susuklihan ko lahat ng sakripisyo na ginawa nila para sa amin ni na ate. Proud na proud po talaga, overwhelming po talaga. Susundan nito ang yapak ng kanyang retiradong ama sa Philippine Air Force. Sa lahat natutuwa ako dahil sumunod siya sa yapa ko. Sinabi ko niya, nakakasama ko na siya nun sa unit ko, sinasama ko siya sa opisina, na ganito ang hirap ng buhay ng military. Hindi mo po pwede na kung saan mo gusto, hindi pwede, laging masusunod kung saan ka ilagay, doon ka pupunta. Sa kanyang valedictory speech, isinaad ni Warren ang kahandaan ng kanilang batch na maglingkod sa bayan dala ang mga natutunan sa akademya. Kanya ring inalala ang dalawang pumanaw na kaklase. To our dear Mistas who have departed, Cadet Darwin Dormitorio and Cadet Mario Telan Jr., you will forever be a cherished part of the Madasigon Class of 2023. Parehong namatay ang dalawa noong 2019 sa magkahiwalay na insidente ng pagkalunod at hazing. Announcing the arrival of our guest of honor and speaker, President Ferdinand R. Marcos Jr., Republic of the Philippines. Panauhing pandangal sa graduation day si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Mensahe niya ang patuloy na paglaban para sa kapayapaan ng bansa. You now continue your lifelong commitment to the nation. The true battles will now begin. Existing realities and the rapidly evolving security environment impel us to be always prepared for any and all threats that our country may face. Pangako rin niya ang tuloy-tuloy na mga programa at tulong para sa AFP. We are relentlessly pursuing the AFP modernization program through important military asset acquisitions and upgrades. We are also currently undertaking a comprehensive study to improve the social protection for our military and uniformed personnel.
Sa 310 nagtapos, 158 ang magiging kasapi ng Philippine Army, 77 sa Philippine Navy at 75 naman sa Philippine Air Force. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Plano naman ng Administrasyong Marcos na dagdagan ang mga wind farms sa bansa matapos ipakita sa kanya ang pinakamalaking wind farm na nasa Ilocos Norte. Magbabalita Linet Iris Pai. Ipinasilip ng isang kumpanya sa Ilocos Norte ang itinuturing na pinakamalaking wind farm sa bansa kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa bayan ng Pagudpud. Dahil dito, nais ng Pangulo na maparami pa ang mga pinagkukunan ng renewable energy sa bansa. It is important to highlight the importance of our shift from fossil fuels to renewables. And this is a very, very important and very, very large part of that shift that we are trying to implement in our energy mix. Nagkakahalaga ito ng halos 12 bilyong piso. Mayroon itong 32 wind turbines na mayroong tig 5 megawatts power. Ibig sabihin, kaya nitong suplayan ng kuryente ang higit sa 123,000 na mga kabahayan. Of course, the focus now is getting renewable energy. I think the government is committed to take up the percentage of renewable of their total portfolio from, I think it's 22% where it is now to 30%. So a wind farm like this contributes significantly, I guess, to those statistics moving in the way of renewables. Umaasa ang Pangulo na makatutulong ito sa produksyon ng kuryente at maiwasan na pagkakaroon ng brownout sa bansa. Sa tala ng Department of Energy, 15,282 megawatt ang demand ng kuryente sa bansa noong 2020 pero inaasahan pa itong tataas. Yung production problema lang natin kulang. Kaya't kailangan natin itong wind farm, kailangan natin yung solar, kailangan natin yung hydro, geothermal, kahit yung nuclear, pinag-aaralan natin ng mabuti kung paano gagawin na safe. Sagot rin ito sa mataas na presyo ng kuryente. With the prices will come down, our production costs will come down, our distribution costs will come down. Yun lang naman ang yun ang nagiging problema, nagiging obstacle doon sa presyo kaya nagkakaganyan na napakataas. Itinatayo pa lang ang Phase 1 ng wind farm at inaasahang matatapos ito taong 2025. Linat Iris Paed para sa Luzon Headlines. Sa iba pang mga balita, hindi naman bababa sa 40 milyong pisong halaga ng marijuana ang sinira sa probinsya ng Kalinga. Ekta-ektaryang mga taniman na diskubre. Magbabalita Linet Iris Pai. Kabuoang 5,500 square meter ng plantasyon ng marijuana ang nadiskubre ng Philippine Drug Enforcement Agency Cordillera sa mga bayan ng Buscalan at Tinglayan, Kalinga nito lamang nagdaang linggo. Ito'y matapos magsagawa ang ahensya ng eradication campaign sa bayan kontra marijuana. 5,000 piraso ng fully grown marijuana ang nakumpiska sa naunang site na nagkakahalaga ng 1 milyong piso, habang 50,000 na fully grown marijuana na nagkakahalaga ng 10 milyong piso ang sinira sa ikalawang site. Nakumpiska rin ng ahensya ang hindi bababa sa 30 milyong pisong halaga ng marijuana sa 3 barangay sa bayan ng Tinglayan, Kalinga. 15,000 piraso ng tanim na marijuana ang nadiskubre sa barangay Butbut proper. 54,500 naman sa barangay Tulgaw West at 87,000 piraso naman ng marijuana ang sinira sa barangay Lokong. Wala naman nahuling marijuana cultivator sa mga nasabing operasyon. Linat Iris Paed para sa Luzon Headlines. Tila naging sukatan na umano ng lifestyle ang pag-aalaga ng pusa. Ano nga ba ang mga dapat tandaan bago mag-alaga nito? Alamin kay Linet Iris Pai. 4 na buwang gulang na ang alagang pusa ni Kathleen na isang Siamese. Sila po yung una kong nakita sa marketplace. Tapos nagustuhan ko na po, tapos yun. Tsaka ano po, may rhinitis ako kaya hindi ako pwede sa Persian kasi makapal po yung ano nila, di ba? Kapamilya na nga kung turing niya sa mga ito. Pet lover po talaga yung family namin eh, kaya na yung naisipan ko po. Tapos wala po akong
companion dito sa Baguio, since taga Pangasinan po ako, tapos nag-aral lang po ako dito. Kaya kumapungkat para may kasama. Kahit simple man tignan ang pag-aalaga sa mga ito, ayon sa veterinaryo na si Sam, maraming dapat isaalang-alang sa pag-aalaga ng mga ito. Generally, pag mag-aalaga ng pusa, una-una isipin kung mapapanagutan nila, mapapanindigan nila yung pag-aalaga ng pusa. Kasi iba yung character ng cats sa dogs. Do they have ample space? Kasi ang pusa, it's like dog na mabilis magparami. Halos 65 days yung pagbubuntis nila. Tila naging sukatan na nga ng lifestyle ang pag-aalaga sa mga pusa. Ang kada isa nito, naglalaro mula 3,000 piso hanggang 60,000 piso depende sa klase ng breed. Bagay na balak pasukin at pagkakitaan na rin ni Kathleen. Hindi pa po talaga, wala pa po sa plano yon. So talagang alagaan ko muna babies babies ko pa. Kaya mo, may pabili ka, parang yayamanin ka. Parang ganon yung nakikita ko kasi parang nagiging trend na if they can, they will buy naman. Pinag-aaralan pa ni Kathleen ang pagbibreed ng mga alagang pusa bago niya ito pasukin at pagkakitaan. Lenat Iris Paed para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, tulos sa mga pwesto sa Block 4 ng palengke ng Baguio ngayong tag-ulan, perwisyo ang hatid sa mga tindero at mga mamimili. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pamakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Bukod sa tamang paraan ng pag-aalaga ng hayop, ay samahan pa ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement dahil puno ito ng essential vitamins at minerals, calcium, omega-3, D3 at probiotics. Kung kaya't mabilis ang paglaki, ganang kumain, mabigat na timbang ang maibigay ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Kaya't garantisado ang iyong kita. Simple lang ang paggamit. Ihalo ang 1 kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa 1 galong tubig at 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalaga ang hayop. Sa loob lamang ng 10 araw ng paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalagaang hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar at umpisahan na ang pag-asenso kasama ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099. So masakit ang ulo sa Paulinimen, ginhaway garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa PAW. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Inirereklamo naman ng ilang tindera at mga mamimili sa Block 4 ng palengke ang tumutulong bubong kapag umuulan. Agarang pagkukumpuni, ipatutupad. Magbabalita Charles Limon. Sir, nung nagpigsa tudo sir, nagpigsamit data. Pas nag-gutter, iso lang.
Ay, ito nga bumaba. Sa taas ng Block 4 sa Baguio City Public Market na ilipat si Aling Annelyn halos 3 buwan na pagkatapos matupok ng apoy ang kanyang dating pwesto. Bagamat nabigyan ng pwesto, humina ang kanyang kita. Dahil walang maayos na drainage at bubong, apektado ng ulan ang kanyang negosyo. Umulig karon amin dito, mabasamot laang ti pwesto, sungag abong kami ti cellophane, awanan ti gumatang. Ganito rin ang sitwasyon ng katabi niyang vendor na si Rosaria. Kahit sinemento na niya ang sahig ng kanyang pwesto, nababaha pa rin siya. Iwinawalis naman na lang namin doon, dinadaspan. Kasi mas mataas doon eh. Nagsapre, ay natural, mabasa. Ayun, kaya gusto namin kung pwede lang sana madidingan. Maglagay sila ng dingding dyan. No? Upang hindi masira ng ulan ang kanilang mga paninda, gumagamit na lang sila ng tolda. Ang mga naipong tubig ulan tumutulo sa mga stall sa ground floor ng Block 4. Kaya ang mga tindera, kanya-kanya ang diskarte, wag lang mabasa ng ulan gaya ni Wilma. Ganyan sir, kaya may timba ako sa baba para diretso. Basang-basa pa ako dito. Kung minsan talagang minumove lang namin dito. Tapos nilalagyan namin ng patungan. Paliwanag naman ng pamalang lungsod. Likewise, itong slab nga natin na ito, dahil nasunog ito, nagkaroon ng cracks at pina-asphalto na po natin yan. Pero medyo kulang sa asphalting, so medyo lalagyan natin ng second layer. Aayusin din ng ahensya ang drainage system ng Block 4. The mayor has just talked to the city engineer at magpapadala siya ng materials para yung POSD na po ang magtatrabaho. Kasi kailangan natin ng sementohin yung gilid ng mga yan para hindi mahulog yung tubig. At the same time, bubuhayin natin yung mga downspouts para doon naman pumunda yung mga tubig. Lalagyan din nila ng yero ang pwesto nila Aling Rosaria at ng iba pang stall sa gilid ng daan. Tiniyak ng pamalang lungsod na matatapos ang mga ito sa loob lang ng 1 linggo. Kailangan pa namin ng mga almost mga 2M pa. O 2 million pa para maayos lahat. So at least maski na bumagyo, hindi mababasa itong ating mga entrepreneurs. Nagsagawa rin ang alkalde ng inspeksyon kanina para sa mga karagdagang pagsasaayos sa palengke. Nasita naman ang pagharang ng ilang vendors sa daanan ng mga mamimili sa Block 4 at issue ng kalinisan. Sa ngayon, wala pang inilalabas ang Bureau of Fire Protection na resulta sa investigasyon sa pagkasunog ng palengke noong 12 ng Marso ngayong taon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa murang edad ay hinahasa na ang talento ng mga mag-aaral sa isang paaralan sa Baguio City pagdating sa sining at obra. Malaking tulong daw ito sa kanilang mental health. Narito ang report. I-apply nyo yung tinuro ko. Pagkamat may intellectual disability si Anthony, pagdating sa pagguhit, focus at kayang-kaya niyang makipagsabayan sa mga kaklase. Anong mga gusto mong dinodrawing? Bahay po. Anya, pangarap niyang makagawa ng marami pang mga obra. Si Cyril naman, sa obra ipinakikita ang mga nais makamit sa buhay. Ma'am, kasi ngayon maganda ngayon siya, tapos parang kaya mo ngay gawin ngay doon yung mga gusto mo. Yung kaya mo siyang i-drawing. Ayon sa kanilang school principal na si Ginang Leonila, batid niya ang ambag ng sining at obra sa mga mag-aaral sa Santo Tomas Elementary School. Yes, because during this time, mental health is very important and psychosocial activities for children to keep them away from any untoward things that they do and to keep them, to bring out their creativity. If it is nighttime, you can use lamp. Kaya noong Biyernes, tinuruan ang piling mga estudyante ng naturang paaralan, hindi lamang ng mga tips sa pagdodrawing kundi maging sa pagpipainting. They are the future of creativity in Baguio. Kaya silang i-train natin because tayo, our time on earth, I believe, is already limited, no? Sila malayo pang mararating nila, so I'd like them to become the best that they can be. Binigyan na rin sila ng libreng art materials. Bago matapos ang school year, ang mga estudyanteng naturuan ang siyang magpipinta ng mural ng kanilang paaralan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Hindi naman naging hadlang para sa isang Tarlakenyo ang kahirapan para maabot ang lahat ng pangarap sa buhay at mamayagpag sa mundo ng pageantry. Narito ang kanyang kwento. Sa murang edad, natuto na ang tubong Tarlac na si Jo Marie na magbanat ng buto para makapag-aral. Kahirapan ang nagtulak sa kanya upang sumali sa iba't ibang pageants. Because I want to become the voice of the voiceless people, especially our youth of today. Dahil hindi sila nabibigyan ng pagkakataon because they treat them a little or they kept on belittling them. Kaya nagkakaroon ng pagkakataon na hindi sila napapakinggan. Ilan sa mga nasungkit niyang titulo ay Hari ng Republika 2022, Mr. Pan-Continental International of Asia 2022 at kamakailan lamang ay pasok sa top 20 si Jo Marie sa Mr. Island Tourism Philippines 2023. Bagamat malayo na ang kanyang narating sa mundo ng pageantry, hindi pa rin niya nakakalimutang pagsilbihan ng kanyang komunidad sa pagiging SK chairman. Dahil sa angking sipag at talino, siya ngayon ay isang director ng isang medical review center. As of now, we are very much preparing because we are having our board exam this coming June. And I can proudly say that in every board exam, we are having top-notchers. Payo niya, huwag tumigil na magtiwala sa sarili at mga taong lubos na sumusuporta sa kanya. Always remember that walang maniniwala maliban sa pamilya mo na talagang naandyan nakasuporta sa likod mo. And they are my backbone all throughout my journey. I cannot do whatever I am right now, not because of my family. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ang isang dating Secretary of Justice inacquit ng Regional Trial Court ng Muntinlupa. At ito ay on the basis of a retraction by a witness na earlier testified against her. So, pag-usapan siguro natin ang perjury o lying under oath. Ang perjury o pagsisinungaling, no, lalo na sa loob ng korte, ay isang grave offense under Article 183 of the Revised Penal Code. Ang 183, dinidefine niya ang false testimony in other perjury cases or perjury in solemn affirmation. So ito ay nagbibigay ng penalty, arresto mayor, in its maximum period to presyon correctional in its minimum. Pag ang isang tao, any person who knowingly make untruthful statements and not be included in the provisions of the next preceding paragraph, no, shall testify under oath or make an affidavit upon any material matter before a competent person authorized to administer an oath in cases. So, pag ikaw ay nag-testify in court or gumawa ka ng isang affidavit, at ito ay ginamit mo sa isang court proceeding, maaring makasuhan ka ng perjury. So, may 4 na elements ang sinasabi ng Revised Penal Code upang ikaw ay makasuhan ng perjury. Una, yung accused made a statement under oath and executed an affidavit upon a material matter. So, hindi ibig sabihin na pag nag-lie ka about your age, perjury na yan. Kailangan yung pagsinungalin merong materiality or material matter doon sa testimony mo sa court. Pangalawa, the statement or the affidavit was made before a competent officer authorized to administer an oath. Basic notaryo publiko, pwedeng prosecutor, pwedeng judge, kung minsan pwedeng police under the Revised Administrative Code. Hindi ho pwede sa kagawad ng barangay. Hindi ho pwede sa secretary ng barangay o punong barangay
na magbigay ng oath, no? So, kailangan competent authority. Pangatlo, yung pagsinungalin mo must be deliberate, no? Willful and deliberate. Sinadya mo talagang magsinungalin doon sa iyong testimony at doon sa inyong affidavit. And of course, yung last element, yung sworn affidavit or yung sworn testimony contains a falsity, no? For something required by law or for legal purpose. In the case of the former secretary, yung witness nung una ay sinabi niya siya yung nagdadala ng pera doon sa secretary arising from contributions sa inmates sa Muntinlupa na may pending drug cases. Napaka-clear ng kanyang testimony niya nung presenta siya ng prosecution doon sa kaso sa Muntinlupa. However, on the latter part of the hearing, sinabi niya hindi totoo na nakita niya o siya yung nag-deliver ng pera doon sa secretary. So, total retraction ang ginawa niya. Because of this, sabi nung judge doon sa acquittal, hindi na i-prove beyond reasonable doubt yung guilt ng akusado because of the retraction of the witness. So alam naman natin dito sa Pilipinas, pag ikaw ay na-acquit ng isang krimen, wala nang appeal. So ang remedy ngayon ng Department of Justice, and they are studying it, is whether or not to charge yung witness for perjury under Article 183 of the Revised Penal Code. Yung arresto mayor na penalty is 4 months and 1 day to 6 months. Yung presyon koreksyonal na penalty minimum 6 months and 1 day to 2 years. So ang probable penalty ng perjury is 4 months and 1 day to 2 years and 4 months. So basic lesson, huwag magsinungaling whether in court or in your affidavits. Susunod, naudlot na seniors ball ng isang paaralan sa Pangasinan natuloy dahil sa bayanihan. Ang detalye abangan. Sa milk ng batang 90s, darat lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Sanang senior ball ng isang paaralan sa Santa Barbara, Pangasinan dahil sa ulan. Pero dahil sa bayanihan, ito ay nagpatuloy. Atin niyang silipin sa kwento ni Lynette Iris Pan. Suot ang mga eleganteng mga damit. Nagsiksikan sa mga bleachers ang mga mag-aaral ng Daniel Maramba National High School sa Santa Barbara, Pangasinan. Ang masaya sana nilang seniors ball sa Public Auditorium Plaza noong 12 ng Mayo naudlot dahil sa magdamag na pagbuhos ng ulan. Unfortunately po, yung ulan po, hindi po namin talaga yun ine-expect. Kasi nung pagkadating po namin, medyo nagkaroon na ng araw. And by 7 o'clock
umulan, grabe din po yung experience nun. Sobra po kaming nalungkot. Naiyak na lang po actually ako nung time na yun. Tila tinangay ng ulan ang mga perang ibinuhos ng mga mag-aaral at mga magulang para sa paghahanda. Upang mabigyan na memorable seniors ball ang mga mag-aaral, ipinakita ng ilang lokal na mga salon at mga gown for rent ang bayanihan. Alok nila, libreng makeup, renta ng gown at coat para sa mga mag-aaral. Isa na dito si Tani na hindi nag-atubiling tumulong. Hindi sila natuloy kaya yun, nawa na rin ako kaya pina-extend na lang yung gown sa kanila para hindi na sila mag-rent ng iba. Kahit na nagamit naman natin noong araw na yun. Okay lang. Ikinatuwa naman ito ng mag-aaral na si Renalyn. Aabot kasi sa 2,500 piso ang kanyang gagastusin para sa seniors ball. Kung wala po yung free gown, hindi na lang po ako sama kasi isipin ko na lang po muna sa pag-aaral ko. Para matiyak na tuloy ang aktibidad, ipinahiram ng isang pribadong paaralan ang kanilang pasilidad. And also po nagbigay ng discount yung mga tables and chairs. Binigay na po nila yung chairs. And especially po dito po sa sound system and lights ngayon na binigay po siya ng free ni Attorney Trina. And na bigla din po kami doon kasi sobrang laking tulong na po yun at nabawas na po doon sa gastusin for reschedule. And bilang principal, ito ay agaran kong inaksyonan dahil alam ko na higit sa lahat ang magiging masaya dito ay ang mga parents at ang mga estudyante. So bilang pagtugon sa kahilingan ng mga bata at ng mga magulang, agad naming binigay at agad naming inoffer ang venue, ang aming Great Heritage School Gymnasium. Welcome to the Seniors Ball 2023! At noong Sabado, natuloy na nga ang pinakahihintay nilang Seniors Ball. Labis naman ang tuwa at pasasalamat ng mga magulang at lalo na ng mga mag-aaral sa kabutihan at pagtutulungang ipinakita ng buong komunidad. Ang ball ay isang sayawan sa pagtatapos ng school year ng mga senior high school students bago tumungtong ang mga ito sa kolehiyo. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang aming nakalap sa araw na ito. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.